magbabarnish tayo, semi-duco varnish. Yung gagawin natin, yung dati siyang varnish na natural, babagoy, gusto na may pababago ng kulay. Kasi iba-ibang kulay na babas sa kanya. Yung gagawin natin, simpleng paraan lang to, mabilisan, semi-duco varnish gagawin natin. Kung gagawin natin semi-duco varnish, kasi iba-ibang kulay, gagawin natin yung isang kulay na lang yan. Yan, ginawa ko, nilamusan ko muna siya ng pulitap. Nilamusan natin siya ng pulitap bago natin siya i-primer. Pero gagamitin natin, babarsin lang natin siya, i-roller lang natin siya ng primer lacquer. Yan mga kaaning, roller ang ginamit ko sa primer lacquer para makapagkagad siya. Madali na kagad sa kumapal. Pwede kagad natin siya. Ngayon mga kaaning, magtitimpla tayo. Yan, yung gagamitin tayo ng maple wood stain. Titimpla tayo ng kulay ng mahogany. Yan, ito wood stain. Ang gagamitin natin itong pink color na dilaw. Yan, isa yan sa gagamitin natin para makapunta na kulay natin. At itong pula at saka isang puti. Yan, yung mga kaaning, dito tayo ng mahogany color. Ito lang mga kaaning, nakatimpla tayo ng kulay na stain mo na ito sa wood stain. Minutes later. Yan mga kaaning, pagkatapos matuyo ang papatungan natin sa kailangan ng sanding tuyo para tumigay ang One hour later. Yan mga kaaning, pagkatapos matuyo ng sanding sealer, papatungan uli natin siya ng wood stain para magkulay dark siya.
much later. Pagkatapos natin patungan ng pangalawang patong ng wood stain, sanding sail ulit natin para kumapal siya at tumibay. Yan mga kaaning. Ngayon ito yung pangatlong patong ng wood stain dahil ang gusto ng mayari ay medyo dark. Yan. Much later. Yan mga kaaning. Pagkatapos naging patungan ng pangatlong wood stain, kailangan ulit natin sanding sail. One hour later. Yan mga kaaning, tapos na natin. Dalawang klase pang pagkain sa tapos sa bang. Isang dead flat, ito yan makina. At isang dead float, yan po ang makina. Ang ginamit ko po ay dead float, dahil yun ang gusto ng mayari sa makina. Saka pag kayo nagpatong ng takpo, hintayin niyo siyang matuyo, kailangan patungan niyo ulit sa dalawang patong para mas maganda.